Advice mo sabi ko, don't ever listen to anyone, bro. Like I said, don't even listen to me. You do you. Hi Flex fam, welcome to another video. Salamat sa pagbabalik. If you're new here, like, share, subscribe. Click nyo yung notification bell pag bago talaga kayo. And then yeah, share nyo to sa mga kaibigan nyo. Alam ko na quarantine kayo dyan sa Pilipinas. So yeah. Sa video to, gumawa lang ako ng dalawang beats. Yung first beat is like lo-fi, yeah, lo-fi na beat na kasi na-challenge sila ako sa last video. Kasi may nagsabing, ba't di ako gumagawa ng lo-fi? Well, gumawa ako ng lo-fi, so check that shit out. And then, yung pangalawang beat is, nirecord ko yung gitara ko for the first time in 2020. So, I don't know what you think about the beat. I think it's good. Medyo popish yung chords. I'm not really proficient sa pagplay ng gitara. So, yung mga basic chords lang yung ginamit ko. So, yeah, check that out too. And then, by then, like, sa most part of this video is gonna be me reacting sa mga beats at kanta nyo. At sinagot ko din yung mga tanong nyo sa Instagram. So, yeah. Enjoy the video, okay?
record. Nandito ako sa kwarto nila mama ngayon kasi maingay sa labas. Naka-quarantine kami dito, so lahat ng mga membro ng pamilya ko nandito. So medyo maingay. That's mainly the reason why kaya medyo hindi consistent yung videos ko this week. Probably next week also hanggat nandito sila. Pero I'm trying my best na mag-create ng content para sa inyo. So yeah. Nag-post ako sa Facebook ulit para mag-react ng mga kanta or beats. So may nag-comment naman like 9 people. Tsaka nag-ano din ako sa Instagram ko. Tawag dito. May pinost din ako na parang Q&A kasi may ibang tao kasing nandun sa Instagram na hindi naka-like or follow sa Facebook page ko. So yeah, let's do the reaction first sa mga beats at mga kanta nyo. And then let's go to the Q&A Instagram version. So yeah, let's go to the post muna. Sana marinig nyo. Yung speaker kasi nandito na. Malapit sa mic din. So hopefully marinig nyo talaga. Okay, first link is from Job Beats. Fucking ads, bro. So yeah, this is Job Beats. This is a beat, obviously. O yeah, sa mga comments ko dito, wala tong filter. So if harsh yung opinion ko, don't take it personally. It's just my own thoughts and all that shit. My own feedback. So pag maganda siya sa tingin nyo, if ikaw yung gumawa dito sa beat na to, more power to you. But I'm just gonna say whatever I think sa beat, okay? Or sa kanta nyo. Okay, I was just skipping through sa beat kasi alam ko na yung melody and all that. So sa melody mo, Job yung pangalan mo. Sa melody mo, Job, I'ma subscribe to you muna. May talent ka naman, so yeah. So sa melody mo, dapat para sa akin, medyo boring. Dapat, lagay mo ng counter melodies. Lagay mo din ng effects kasi yung melody mo masyadong dry. So, I recommend putting a lot of effects, kahit konting reverb or delay lang muna, or like chorus effect, or yeah, add more layers, bro, sa layers mo, especially sa trap. Kailangan ng like layers, kailangan mo ng may instrument, kailangan ka ng preset. Pwede siyang isang preset lang sa beat mo, pero make sure na yung preset na yan is my high frequencies, mid frequencies, kahit wala ng sub or like bass, basta yung dalawang yun, sa preset na isa lang dapat meron na. Pero pag isang preset tas
yung tunog niya is pang mid-frequency lang. Dapat gumawa ka ng kuha ka ng isang instrument para layer pa doon. You know what I mean? Gets mo ba ako? Hopefully I do make sense. So yeah. Sa beat naman, I think add more percussions and add tawag dito. Parang add more switch ups. Para sa akin lang kasi medyo boring kaya nga ako nagsi-switch, nagsuswipe through na lang sa beat mo kasi alam ko na yung setup and all that. Not to talk down on you, pero yan na masabi ko, you know what I mean? So yeah, next one is from Chivio Garcia, the baby taiga type beat. Let's hear this, bro. Loading pa, man. EQ mo yung melody. Pangit na melody mo, G. I mean, I'm just saying, bro. Yeah, dapat i-EQ mo yung melody mo, especially yung piano, kasi yung bass ng piano nagka-counter, hindi nag-match sa 808 mo. So, kasi yung 808 bass na yun, tas yung may up, tawag dito, mid sub or high sub, nalimutan ko yung term, pero yeah, dapat i-EQ mo yun para hindi siya magka-clash sa 808 mo, you know what I'm saying? So yeah, play na lang natin to, bigyan natin ng chance, i-play natin yung beat. Maganda naman yung drum pattern mo. I think something's wrong with the melody and the vocals, bro. Tingin ko lang sa pangdinig ko parang medyo off tune. Lagay mo ng effects yung mga cymbals mo, G, para medyo smooth yung transition. All in all, ayos yung beat. I think it's 5 out of 10 para sa akin lang. Di na ako magre-react dito kasi ako na-produce ng kantang to. So, it's kinda biased. Sorry, Bilmore. Next one is from Gamaliel Katintinong. It's a song or a beat? I don't know. I'm just gonna put siguro lahat ng links sa description. So, check it out if gusto nyo. Trap R&B. I like this type of beats. Waiting for the drop, bro. Maganda naman siya as of now. Inantay ko yung drop. Don't let me down, bro. I need the drop right now, bro. EQ mo yung bass mo kasi nagkiklip na sa taas. If may 808 siya, hindi ko alam yung problema is yung speaker ko or yung 808 mixing tsaka kick mo. Pero hindi ko marinig yung 808. So, baka sa speaker lang siguro. Yeah, maganda naman yung hi-hats pattern mo. Kung sino, 17 the GOAT. Maganda naman yung drum pattern mo. Yeah, di ko na marinig yung talaga yung 808, yan yung problema. Para sa akin lang. But yeah, 6 out of 10 para sa akin. Maganda naman, no cap. Next one is Mahiwagang Tao, kantata to. Shout out to you. Minor edad pa lang, sigarilyo, alak na ang Fix your mixing, bro. Marami tutorial sa YouTube. hawak. Sabi na matatanda sa amin, nalaki to ng batang walang pangarap. Sa bisyo ay nabulag, matapos ang dumilat. Ayaw niyang imulat, mas pinili pakinggan ng tagay. Pakis sa sarili niyang magulang, kasagutan di man laman malamang. Abala sa pagkukulang ng magulang, sarap patukan, ngayon walang patutulong. Tulong mga... So yeah, bro,
need mo lang is mixing, tapos lagyan mo ng, wag kang matakot gumamit ng autotune. May mga professional na mga tao gumagamit ng autotune, so don't worry about mga babash ng mga tao sa autotune kasi mas parang nagmumukha kang gago, no offense, pag out of tune kasi yung kanta mo. So, mas mabuti na yung in tune ka kaysa nagmumukha kang gago. Para sa akin lang, if you're really into that, kahit hip-hop naman to, so, pag hip-hop ka talaga, if parang OG ka, hindi mo kailangan ng autotune. If that's on you, gusto mo yan, go do it, bro. Pero para sa akin lang, ayaw kong magmumukhang gago yung artist. So, I suggest putting autotune sa vocals mo and learn mixing the vocals. Yung vocals kasi nag-overpower sa beat para sa akin lang. So, yeah. Yan ang feedback ko. Maganda siya. 6 out of 10 ulit. Ito pala is from Weekly Panunsyo. Lagyan mo ng effects yung bell melody mo, man. Ito mga beats na to, hindi to para sa akin. If you're really into that type of shit, maganda naman siya, no offense, pero yeah. Mga beats kasi sinasabi ko, kailangan pwede siyang pagrapan or like pwede paglagyan ng artist. So, para sa akin yung beat na yan hindi tipo sa mga taste ko, you know. Pero maganda siya, man. 8 out of 10 para sa akin. Yeah, lagyan mo lang ng effects yung siguro yung bell mo. Tsaka, yung melody, counter melody mo yung maayos din. Narinig ko sa background. Ayos din. Next one is from Christian Ibana. Type beat pala to. Beats. Yeah, maganda naman. 8 out of 10 para sa akin. Yeah, mix mo lang konti yung mga percussion mo. Masyado malakas yung hi-hat mo kanina. Yeah, 8 out of 10 para sa akin. Next one is beat lang siguro to. Ano pangalan nito? Nathaniel Pierre. Ewan ko sa kanya to kasi page naman to eh. Ewan ko sa kanya to. Mixing, narinig ko nagka-clash yung I don't know, yung melody ata yung bass, hindi ko marinig yung maayos. Pero yeah, mixing, fix it. Maganda yung hi-hats pala. Ewan ko if yung piano or yung kasama na yung bass pero hindi siya tunog maayos. Pero yung percussion mo, meaning yung drums, maayos naman. Yung hi-hat, suggest ko if nasa FL Studio ka, try mo i-cut itself kasi narinig ko nag-overlap yung hi-hats mo. But yeah, maayos. 6 out of 10 para sa akin. Next one is from Gamaliel Katin Tinong. Okay, next one is from Billy Joe Aliado. Wala akong pake sa sasabihin ng iba. Wala akong pake sa sasabihin ng iba. Wala akong pake sa sasabihin ng iba. Ang mahalaga, ikaw ay masaya. Puro na lang kutsang nadirinig sa mga ayaw paawat ng bibig ng mga taong sa ating nakapaligid na puro paninira lang ang nasa isip. Chismis, iyon ang nakahiligan. Sipong tama ba mga sinasabi paglabas ng Solid yung mga kanta. Nagsiskip through lang ako, sorry man. Pero yeah, mga solid yung kanta. Yung kanta hindi para sa akin kasi, you know, I'm more of a trap side sa music. Pero yeah, pag gusto nyo yung gangsta rap, parang pangbukoy na koy, yeah, do it bro. 8 out of 10 yung kanta.
Pangalan niya is Leonard Clyde Alterado Spotify to. Tanga na. Baka sa kanya to o hindi. Pero yeah, shout out to you. Ooh, yeah. Yeah. All my wrist on a night sky. I'll take you fly like a firefly. Welcome to my fucking rare night. We make love under street lights. Slip tight on my shoulder, babe. Driving a whip. Sorry. I mean, yung mga pag nag-English rap ka, no offense bro, pero para sa akin lang, ayusin mo yung pronunciation, man. I know Filipino tayo, we have an accent, alam ko yan. Alam ko may mga UK rap din na may accent sila, pero try your best na i-fix yung accent natin. I'm not saying hide it, pero ayusin mo yung pronunciation mo, like make it sound like, you know, I don't know how to say it without really hurting you as an artist, pero yeah, para sa akin lang, fix your pronunciation. Mixing din, ayusin mo. Lyrics, delivery is not good. Play ko hanggang 1 minute, and then we're gonna cut it if hindi para sa akin. I got a lot of fakes. We get a night, a second night, babe. I like your outfit, I like your messy. You're my only one sleeping beauty. I don't get too tree. You're my lady, you're my baby. You can save me, no time to cheat. I kiss your lips, I bought you 7 rings for wedding. Yeah, now it, man. Yung lyrics is you're trying to be Juice WRLD, pero yung lyrics is hindi para sa akin. Masyado siyang pump yung lyrics niya, popish, or I don't know. It's not for me. Parang MGK yung lyrics niya. Pero he's trying to be Juice WRLD type vibes or Lil Peep. Pero yeah, maayos naman. All in all, para sa akin 7 out of 10. Yung beat lang, yung beat, yung delivery lang, yung talaga yung problema para sa akin. Delivery and yeah, pronunciation at delivery, same naman siguro yan. Alright, so sa ngayon, sasagutin ko na yung mga Instagram questions na nakuha ko. If hindi nyo ako followed sa Instagram, go ahead, follow it. Nasa description down below. And yeah, like I said, if nakita niyo yung mga reaction ko, I can't really hold my tongue in anything. So, if na-offend kayo, don't blame me. Or maybe blame me, but don't really take it personally kasi para sa akin lang yun at mga nasasabi ko or mga naiisip ko is based from the music I listen. So, pagkanta mo is not really the kind of music I listen. So, it's kind of biased, obviously. Hindi ko magustuhan yan, obviously. Pero, yeah. Don't take it personally. Do what you do, bro. This is just a video, man. Ito lang yung parang, you can take it as feedback, good feedback or not. You can listen to it or not. Yeah, do you. Yan ang masabi ko. Yan ang advice mo sabi ko. Don't ever listen to anyone, bro. Like I said, don't even listen to me. You do you. Okay? First question. How do you record and process vocals? Go to YouTube. Learn that shit, bro. Easy lang nan. That's easy. This is tanong that was from Averiela Arthur. That question is I can't really show. It's a video to. Cause Q&A lang to. Like, bro, come on, man. Tanong is this is from Vizinki. Kaibigan ko to from my high school. Kaibigan ko to. I don't know where he is right now. Pero tanong niya is, are there bad sounds or just bad engineers? Sounds, that having good sounds or bad sounds based on you as a listener. If we can't as an artist, hindi ko masasabi yung ganitong tunog yung gusto ng mga tao. I can only release songs and wait for people to say something. Ano yung feedback? I don't really know what people like unless I give it to them, you know? So, yeah. There's no bad sounds. It just depends on the listener. Para sa akin lang. Or just bad engineers. Like I said, no. It's just based on a person. Next one is from Joe Beats. Is it possible na nasa Bisaya naman. So, basahin ko muna and then translate ko, okay? Wait lang. Is it possible reaction based on Yeah, I already did, bro. I already did a reaction right now. Daming tanong, man. Apat na tanong lahat na sabi niya.
So I'm gonna read each one. So patong tanong niya is, do you have the same drum pattern in the verse and hook chorus when making beats? Yes, pero I try my best not to make it sound really repetitive. So ginagawa ko is kinakat ko yung snare or kinakat ko yung hi-hats para mag-iiba yung pangrinig ng ano, 'di ba? Or tunog ng beat para hindi siya masyadong basic, na I mean. So yeah, that's my answer. Next question niya is wala akong specific na BPM, if that's what you're asking. Anong BPM daw ginagamit ko? Usually ginagamit sa trap beats. So trap beats is halftime, so it's mga 60 to 90, or yeah, 1/4. No, I usually 125, pwede yung gawin 125 to 120. No, may ibang trap beats din ng 110 eh. Hirap, man. Pero depende na yan sa'yo, man. You're a producer. You just experiment. Walang mali dito, man. Just do you. Like, yo, I fucking made a beat na basta hindi ko ma-explain, but do you, man. Walang tama at mali dito. Sa pandinig lang ng tao yung nagsasabi kung maganda o hindi. So, you can take their feedback or not, or just do you. Like I said, don't ever listen to anyone, bro. Okay, do you turn off Fruity Limiter in master channel when mixing, mastering? Of course, kasi pag yung Fruity Limiter hindi naka-turn off or hindi na-replace ng ibang VST, nagpo-produce siya ng false sound sa beat mo, or false sound sa beat, or like, yeah, false sound sa overall na mixing mo or sa beat mo, kasi kinocompress na yung mga sounds, like overall lahat ng sounds sa beat o kanta mo, kinocompress niya, and then yeah, kaya nagbibigay siya ng false sound sa mixing mo. So yeah, I would suggest turn it off, or replace it with soft clipper ba yan? Soft clipper sa FL Studio. Yeah, or kahit or wag mo nang lagyan ng soft clipper. I suggest taking it off or replace it with soft clipper. Period. Yan. Okay. Next question is from Kalmado Wavy. Kaibigan ko to. Tanong niya is gaming related. You should make a gameplay of any game you want to play with the facecam. Like I said, I don't really play any games since siguro PC games I quit mga 2014 siguro, and then mga late 2014, and then mobile games I quit mga late 2017 siguro. So wala akong games na alam at never akong gagawa ng mag-gameplay, or baka FL Studio or music producing game, or like music producing play. I don't fucking know, bro. Producing, I don't know. Basta gagawin ko yan siguro in the future, pero in terms of gameplay or like games, wala akong alam dyan, and never akong gagawa niyan, bro. Like, no offense sa mga gamers dyan, pero like I said, hindi ako gamer. Yung game ko is FL Studio, so yan lang yung akin. If walang FL Studio, magigitara ako, magbi-beatbox, or magsusulat ng kanta. Like, hindi ako magi-game, bro. Nakapagagawang tanong, pero galing to kay Belmor Galardo, yung kakareact ko lang nung kanta niya sa pero ako yung na-produce ng beat. So, yeah. Tanong niya is, ano na una, itlog o manok? Depende sa tao, man. Hindi ako masagot niyan. Gagong tanong talaga eh. I don't know. Itlog o manok? I don't know. Okay, ito yung pinakahuling tanong. Ano yung tanong niya? Are you in love? In love ako sa music. I was in love with a person, pero yeah, that didn't really work out with me. So yeah, single for life, gang, bro. iFlex fam, that's gonna be it. That's the video. If na-offend kayo sa mga sinabi ko sa review, pasensya na. I can't really hold my tongue pag may narinig akong hindi bagay sa tenga ko o sa pandinig ko. Yeah, push niyo lang if gusto niyo, if kayo yung artist, push niyo lang if kayo yung artist, okay makinig sa mga sinasabi ko. Yeah, lahat ng sinasabi ko is mga opinion ko lang at based yan sa mga kantang narinig ko lang. So, yeah, don't take it personally, like I said. So yeah, hope you enjoyed the video. See you guys in the next one. That's gonna be it, okay? Maybe next week gagawa ako ng mga parang vlogs lang, kasi vlogs na
I don't know what I'm really gonna do next week kasi nandito lahat ng mga member ng family ko at maingay. So, I'm gonna try my best na gawa ko ng content para sa inyo next week. Yeah. Kasi nag-promise nga ako na 5 videos a week or like 2 to 3 videos. But yeah, it's not really happening right now kasi maingay nga dito. But yeah, it's gonna be it. Sorry if inconsistent ako this week. But yeah, hopefully next week nga consistent na ako, okay? See you guys in the next one. Peace. Beats and love.